Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. Counting down the 10 biggest hits of the week. Nabanggit ni Tita Tanya Chinita kanina, meron po tayong napakagwapo at espesyal na makakasama ngayong araw ng Sabado. Dito yan sa Love Lounge! Nagbabalik po ang Tita Tanya Chinita nyo na pinagkakaguluhan ng mga, sabi ni Uncle ay, baero. Pero nagkakagulo lang po sila. Hindi ko naman sila masyadong pinapansin kasi patanga-tanga na tayo pag pinansin na. Bakit ulit-ulitin natin banggitin yun? Ay, salamat sa mga nakikinig. Nagsisend na kanila magpa-shoutout sa Facebook ni Tita Tanya Chinita. Kung gusto niyo ma-shoutout, hanapin niyo na ako ngayon kasi live tayo. Love Radio Manila at Tanya Chinita Facebook pages. Live po tayo dyan. Magsha-shoutout po tayo. At bago ko ipakilala ang ating special na bisita, shoutout sa mga may hangover. Mag-ingay! Palakpakan naman. May kasamang sigawan naman dyan. Ganon. Yan, dami natin viewers. Pasok lang ng pasok mga suki. Pabati lang kayo. Ano naman kayo, bago ko i-welcome yung ating guest, pengi naman na maraming puso sa Facebook Live at puso. Ipuso nyo yung mga kamay nyo. Yan sa mga nakikinig sa radyo, ha? Ito, kasama natin ngayong Sabado ang isang kabatch na naman ni Tita Tanya Chinita. Kaedara natin to. A rising star ng OPM. Kung lagi ka sa TikTok, napapakinggan mo at napapanood mo ang kanyang kanta. Yung una ay Di Perfecto at ngayon naman, Isang Minuto. A talented at napakagwapong Gen Z. From Das Marinas, Cavite, please welcome Tatin Castillon! Hi, Tatin! Energy! Tatin! Yay! Ganyan! Kamusta, Tatin? Magandang umaga po sa mga makikinig po natin dito sa Love Radio. Energy! Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan! Medyo kinakabahan lang Sigaw! po. Pero, Sabi mo, feel good Sabado, kabisyo! Feel good Sabado, mga kabisyo! Yan! Ganyan na energy! Oo, gano'n nahihiya po kasi si Tatin. Mana po kasi siya sa akin talaga, Yes, na opo. mahihiyain po talaga. Kaya medyo ganyan yung boss niya. Isa pa, ulitin natin. Please welcome Tatin Castillon! Welcome mga Love Radio. Tama po ba? Welcome mga kabisyo, sabi mo. Welcome mga kabisyo. Magandang umaga po sa inyo. Ako po si Yun. Tatin Castillon. Oo. Kamusta naman? Bukod sa kinakabahan ka, ikaw ba ay anong nararamdaman mo? Masaya, malungkot, o may pinagdadaanan ka ba ngayon? Medyo naiinis po. Bakit? Kasi Uy, nag-white sa shoes akin? po ako, tapos White umuulan. shoes, umulan. Palakpakan natin si Tatin Castillon good. na nag-white shoes. Very good talaga. Oo, umuulan eh. Pero eto, Tatin, mga kabishop, siya po ay batang-bata na talaga man napakatalentado. Tatin, greet mo na muna yung mga listener natin sa Love Radio, mga kabisyo natin, both sa radyo at sa Facebook Live. Go! Kaya magandang umaga po sa mga kabisyo natin dito sa Facebook, sa lahat ng mga nanonood sa ating social media, yan, sa YouTube and sa radyo. Yan, tumutok po kayo at i-share nyo na po sa lahat ng GC nyo, pati sa mga samahan ng mga tita at tito na single sa Facebook. Winner si Tatin! Tatin, curious lang ako kasi parang not the usual yung name mo eh. Opo. So, anong tunay mong pangalan? Feeling ko palayaw mo yung Tatin. Apo, palayaw po ang Sino Tatin. pabigay niyang Tatin na yan? Yung sa lang po, sa mga sinalihan kong contest kasi ang dami ko daw po kasing kapangalan. So, Ano ba yung tunay mong pangalan? Justin po. O, di ba ang layo? Justin. Pero medyo kaway. Alam mo naman sa ating mga Pilipino, di ba? Pag sounds like, yun talaga Opo. yun. Di ba? So, Tatin is Justin. Yes yun po, lang yung Justin. pangalan mo sa tunay na buhay, Tatin. Opo, Ay, Justin. Justin po. Gusto ko pong dagdagan eh. Oh, sige. Kung halimbawa, sige.
Usapang dagdag. Kung halimbawa, bibigyan ka ng chance na mag-file tayo ng affidavit. Sige po. Winner Ay. yung affidavit, girl. Anong gusto mong kaduktong ng Justin? Dati po talaga, gusto ko po talaga ang pangalang Carlo. Carlo? Opo. Medyo. Babaero pag Carlo! Talaga po ba? Ay, nako. Tsaka Ulit. Belmar? Belmar ho. Mga babaero, mga... Ay, delikado. Yung Rufino. Babaero yung mga ganun pa. Ayun guys, inote nyo na po. Tsaka Antonio mga ganon, mga pang babaero yun. Tsaka Carl Eric, mga Mukhang mag-iisang pangalan na lang po pala ako. Delikado po pala. Stay ka na lang sa Justin, ha? Opo. Be, yeah. So, Justin Carlo. Pero okay din, maganda. Justin, alam namin na ikaw ay magaling kumanta. Kaya ka nga nabigyan mo kami ng chance dito sa Love Radio na Thank you so mabisita mo much kami. Ang tanong ko na lang, anong dream job mo nung bata ka? Ang dream job ko po nung bata ko, mga normal na mga bata, doktor. Doktor! Kasi po, galing po kasi kami sa hirap. So parang gusto ko, pag lumaki ako, yung parents ko, yung mga kapatid ko, matutulungan ko sila. Tapos growing up, parang hindi pala kaya ng budget pag magpaaral. Kasi mahal nga po. Ending, gusto ko pong Teka lang. Sige, go. gusto ko po sanang maging educator. Yan. Okay, so from doctor, Naging educator. kailan mo pinangarap na maging educator? Elementary? Elementary. So, naging idol yung mga teacher mo. Actually po, Winner! yes, Winner! yung mga Bakit teacher po naman natin. pupunta yun? Napipindot yung mga suspense bed, Ayan naman po. Yun. Winner yun. Opo. Ang tita Tanya Chinita ay teacher. Ay, talaga Kahit di po. mo tanong, epal kasi ko kaya sagot ako ng sagot. So yun, naging idol ko rin kasi yung mga teacher ko sa school, 'di ba? Parang ang amazing ng skills and Actually talents po. nila. Tsaka yung mga teacher ko sa church. Kasi ano lang ako din bahay church work din ako. Kaya mabait talaga. Manayan mo lang Opo, si Tita Tanya. halatang-halata nga Di po. ba? Opo. Tama po. Joshua, may sinasabi ka, boy P, ha? Ayan. So yun, Tatin, pangarap mo. Tapos, pangarap mo maging doktor, educator. Tapos, anong naging course mo? Naging IT po ako. Ang layo, di ba? Information technology. Why? Ano po kasi, actually dapat mag-engineering po ako, electrical engineering. Kaso, yung pinasukan ko pong school, wala po pala dung Saang school ba to? sa TUP TUP po. Manila. Tagig po. Tagig. Opo. Oo. Tapos, dapat doon po ako mag-eduk. Kaso, wala Okay. daw po silang eduk sa Tagig. Meron lang daw po sa Cavite. And then, sabi ko, ay, wala pala. E di mag-engineer na lang ako. Tapos, nung pinasa ko po yung Ang card galing ko, na mga hindi decision po. making, ha? Antindi, mga, ay wala pala. Tapos, Opo, tapos yung pinasa ko po yung card ko, hindi daw po pasok yung isang grade ko sa math. kawawa naman. Nakakainis. Ganun tayo. Ayan. Kawawa yung Justin. Hindi pa. Opo, kaya ang lungkot. Tapos sabi ng ate ko. Yung mat mo. Opo, yung mat ko. 1, 2, 3. Kawawa yung Justin. Baksak sa mat. 1, Ay, di naman 2, 3, go. bumagsak. Ay, di Di ba naman na? bumagsak. 1, 2, 3, go. Laro. Ala, bobo sa mat. 1, 2, 3. Hindi po. Hindi pala ho. Mataas naman po yung grade ko sa science kasi yung sa science po di ba may math din po yun. Nilulusot pa yung bobo sa para lang masabing may line of 8. Actually Ilan po. yung hindi mo pumasa na grade? Ano lang naman po, yung math lang. Kasi Ilan? kailangan 85. Ilan? Oh, ilan ang, sa'yo? ang grade ko po 84. Talaga Di nakipag-barter mo po na talaga. doktor yun? Ay, bawal po. Wag mo. Bawal pala? Buti ka pa nakapambaguhin eh. Hindi ko alam na bawal. Wala. Gawin ko po sanang 89. Wow. Bawal na pero ang daming dagdag ni. Pero yun po, ayun lang. Sayang. 1, 2, 3. Tapos naging IT. Yes po, naging IT. So na-enjoy mo ang IT? Actually po na-enjoy ko kasi nga doon Kasi daw po nanghahak kayo. Ayun po yung misconception. Ang dami nga po nagpapahak ng FB eh. Si Belmar, nagre-react. Legit po yan, Hindi ka legit kasali. Ito lang usapan, si Tatin lang. IT, pero hindi nang hahak. Joke lang po yun kaya kung gawin nyo kahit di ako IT, kaya ko manghak.
Opo, yes. Pero yun, na-enjoy mo yung IT. Opo, na-enjoy naman po kasi growing up. Growing up. Hindi, sa process po kasi masaya rin po yung mga nakasama ko sa school. Oo. So talagang worth it naman po yung time. And syempre may mga extracurricular din po. Yes. At saka na yun yung nagpa-enjoy. trend ngayon. Hanggang ngayon, kailangan ng sobrang in-demand ang IT. Actually, diba? sobra. Ano nga ibig sabihin ng IT? Information Technology. Congratulations! Pwede ka ba makalimutan? Muntik pa makalimutan yung technology! Pero pag mga IT, babaero daw. Totoo ba? Yung iba ho. Yung iba, Oo, hindi mga- tayo kasali hindi doon. kasama O po, tayo, oo. hindi tayo Basta kasali. yung Tanya Chinita po at saka Tatin. Tsaka Tatin, Opo. parehong T eh. Opo. Yung Bell, Ay, hindi natin alam yon. So, okay. IT ka, tapos anong work mo ngayon? assistant admin po ako ngayon sa isang Okay lang. Pro-Life po. Opo. Okay. So, nag-advisor din ba yung kung nasa office work ka? Ay, hindi naman po. Yung Iba sa akin yun. po, ako po yung nagpa-process ng mga bagong recruit. So, parang conflict of interest po kasi yun eh. Nagpa-process ka ng mga bagong recruit? Yeah. Wow. So, nag-interview ka ng mga kinemeng. Ay, hindi rin Hindi. po. Kumbaga yung mga requirements nila, ako po yung Alam mo pong mag-aayos. matalino yung work mo, assistant admin. Ang matalino siya. Feeling ko matalino ka talaga, humble ka lang. Hindi, madali lang po ako sa mga bagay-bagay. Adjust. Adjust. Ang galing. Palakpakan natin yung Tatin. Ang talino. 1, 2, 3, go. Alam ko na. So, Tatin, eto na nga, pinaka-importanting tanong ni Tita Tanya Chinita ngayon. Anong favorite mong ulam? Ang favorite ko pong ulam ay chicken curry. Yeah, lahat po ng may gata. Ang yaman. Oh, pang mayaman yung favorite mong ulam. Ba't ganun? Hindi, ano lang po. Chicken curry. Gusto mo yung may gata-gata? Opo, lahat. Kahit maanghang, hindi po ako mahilig sa maanghang. Pero pag may gata, ay, laban. Si Carl mahilig siya sa mga gata-gata. Talaga. Ay, mata mo. Laging nakakagata yan. Ayun na, si Carl. Sa mga hindi po nakakapanood, manood na po kayo para mag-gets nyo po si Carl. Yung itsura ni Carl na mahilig sa gata-gata. Tsaka Belmar. Gata-gata. Yan. Favorite mo pala yung chicken curry. Ako kung di, kahit di mo tanong, ang paborito ko ay sarsyadong bangus. Ay, sarsyadong isda. Any isda. Ano yung sarsyado? Alam mo ba yun? May sabaw. Hindi ko po alam. Ay na. Sige, tama. 84 ka lang talaga sa math. Sarsyado ba yung kamatis na dinurog-durog? Tapos marami siya. Opo, oo. Tapos may itlog po ba yun? Di pa. Kasi talaga ng itlog yung nakita ko sa amin Mag-ID ka na lang, be. Tatin! Hindi ba, alam niyo yung mga kabisyo natin. Ganyan talaga kami mga Gen Z. Hindi namin yung alam mga lumang ulam. Alam Ako naman kasi po, pinatikim lang sa akin niya. Tapos, hala, ang syrup na ganito. Okay. Favorite ko na to. Tatin, Yes po. etong song mo na 1 minuto, di ba ikaw ang nag-compose, Yes ikaw ang po. sumulat. Kailan to and how? Sinulat ko po siya nung college po. Tapos, hindi actually nung high school pa. Okay. Kaso, hindi ko pa po siya naisulat ng buo. Tapos natapos lang po siya nitong graduate na po ako. Kasi, sulat ko po to para dun sa first love ko na hindi ko talaga siya makalimutan. Kasi bigla na lang nagkato, parang mga bubo naman. Ba't naman hindi nagko-closure? Para kayo mga bobo Parang mga kayo. bobo. Hindi kayo nag-closure tapos, ano nangyari? Parang, kasi po nangyari, hindi po parang talagang binlock niya ako sa lahat ng social media. Binlock ka? Parang bobo naman yan. Sabi mo, ayaw mo na, ganun. Wala po tapos, eh. binlock ka, tapos, Tapos, ayun, parang all throughout ng college ko, medyo dispilingado ako. Parang every night umiiyak ako kasi parang, sa Dasma po yun. Tapos lumipat po ako ng Taguig. Parang new environment, new friends, new hindi ka naghanap bago. ng pang ano mo, pang ang tawag doon? pastime. Oo, yung pang salo, ano ba yun? Rebound. Ay, hindi po, hindi kaya. Kasi kami yung mga ganun babae, para kahit di mo tinatanong ulit, para kami makamove on. Hanap kami ng pang-rebound Ay, agad. ganun po. Itong gandang to, marami to dapat. Feeling ko naman po. Diba? oo. Okay, tayo. 1, 2, 3, go. So, ayun. Hindi po. Para kay ex to, alam niya ba na may song ka para sa Hindi. kanya? Hayaan natin huwag niya malaman. Tama! Apir Kaya tayo! para Anong manilig siya. initials doon? Balit Ano po? 5 lang tayo. Ano pangalan? Initial Initials. po, Initials. CA. CA. Hoy, CA. Ganda mo, may song para sa'yo, si Justin. Tatin.
Kala mo sa Tatin, radio bigyan mo. ako. Oh, kala mo 1, 2, 3, go. Tatin, sampulan mo kami ng chorus. Dali. Go. Huwag nang mangamba, matay pagod na. Sana bukas ay may hatid pang saya. Puso ko'y dinggin mo, nananabik pa sa'yo. Mundo pahiling, isang minuto. Oh. 1, 2, 3. Nahawa na to sa topak namin lahat dito. Si ano kasi dito pa si Mono, si Carl. Nakakaiyak. Mamaya, Kabisyo, papapakinggan natin yung the entire song, ha? Kaya huwag ka munang aalis. Samantala, meron akong top 5 questions sa'yo. Top 5. Mabilisan lang kasi matatapos na ipe-play na natin yung Sige song po. mo. This is top 5. Tatin, lights on or lights off? Lights off. Mas gusto. Ayan, tuloy. Pinatay tuloy. Pag tulog, di ba? Opo. Oo, mas mahaba yung tulog. Alam mo yan. Actually, Yes, di ba? Medyo nakasilaw po kasi yung mga ilaw. Correct. Nag-uulit ka ba ng underwear? Hindi po. Hindi ka nag-side A, side B. Hindi We. po. Actually, madami po akong brief talaga. Sobrang dami. Ay, bigyan mo yung mga tropa namin dito. Nag-uulit kasi lahat dito eh. Madami, Na hindi ka nag-uulit? Halimbawa, yung may na-stranded ka. Ayun, talagang unforeseen nag-uulit. circumstances. Side- Pero kung kaya talaga, minsan hindi na Hindi. nag-brief. Oo. So, sa'yo, ang kalinisan ay kayamanan. Yeah, actually. Wow. Okay. Initials ng ex mo na hindi mo makakalimutan. Ay, nasabi mo na si CA? Apo, pero pang isa. Isa, ang daming ex Hindi, na ito naman kasi sobrang ano po niya. Ano? Sobrang healthy po nung breakup namin. Kaya Sino very yan? good. Initials? LJL. LJL. Nasaan na siya ngayon? Sa bahay nila. Kaya ba Away nila? from home. Alam na alam! Bakit di mo siya makakalimutan? Parang sobrang bait niyang tao. Parang sobrang too good to be true niya for me. Kala ko Ganun. magaling humalik eh. Kasi Ay! yun yung anak ka, hindi ka kami. Lagi na lang may entry si Tita Tanya. Eto, last. Ibabaw o ilalim? Ilalim po. Oh! Kasi mahilig po ako magtago. Bakit? Mahilig magtago? Opo. Mahihain ka. Tsaka malamigin po ako. Mana ka talaga sa akin, mahihain talaga. 1, 2, 3, go. Tatin, saan namin pwedeng mapakinggan at ma-stream ang iyong 1 minuto na song? Ayan, maaari niyo po siyang pakinggan sa Spotify, YouTube, iTunes, and sa lahat po ng streaming platforms. And meron po yan sa Facebook Music and IG Music and TikTok Music. And pwede niyo pong gamitin pag nagbo-broken kayo or nag-ano kayo sa bus. Ayan, nagdadrama kayo. Ayan. Ayan ba yung ano mo? Kaya piniplay na official Opo, music ayan. video. Ayan. Lyrics video po. Ikaw ba yan, Tatin? Opo, ayan. Nag-ayos na po. May bago ka ng career, babe. Flowerist. Flowerist. May gusto kang i-greet? Greet ko lang po yung family ko sa Castilian family, Ramada, and sa kuya ko na nanonood daw dito sa, ayan, housekeeping ng Eya Cavite. Hello, kuya. Ay, Ayan. hello! Ingat- Hospital? Ata po. School o hospital? Basta, Kung kung saan ano ka man man yan. pong iyak. Iyak. Go, go, go. Hello po sa Oo. inyo. Cavite And- girl din kasi kaya alam ko yan. Yes, hello po sa mga Caviteño sa Barangay Santa Fe and sa Tatinapay sa fandom ko, hello po sa inyo. And sa management ko po, Asterisk, and sa Wow. ayan, sa mga friends ko, high school friends, hello po sa inyo. Nandito na po ako, ma. Nandito na ako, ma. Dito na ako, ma! Thank you, Tatin! Sobrang Thank you so saya much, mo ma'am. kausap. Thank you, Ma'am Stanley. Stay that way, ha? Oh, nag-English ako. Hindi mo kinain stay that way. Mga kabisyo, thank you, Tatin Castillion. Thank you Of po. course, hanapin niyo po siya sa TikTok and sa lahat ng streaming platforms, yung kanyang song na 1 minuto. At eto na nga, wag na natin patagalin. Here's Tatin Castillion for 1 minuto. Dito yan sa Love Lounge. Yay! Thank you! Thank you Bye, po. everyone!